mga kakampuan, welcome back to my YouTube channel, Roy Molanda. Are you alright? Yes, alright. Today mga kakampon ay mag-unbox po ako galing sa Beautykoh dahil nag-order po ako last week and the cost of 1,580. Okay. I'm just received my order in beauty.ph. Okay, this is what the light at the same time the stand. Okay, see you mamaya. Okay now, but before that, mag-spray up muna ako ng kamay dahil ito ay galing sa delivery, okay? Magano muna, sprayhan ko muna siya, disinfect ko siya, okay? Ayan, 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 ayan. Ayan, now let's watch. Let's see kung ano ang laman nito mga kakampuan, okay? Start! Okay, buksan ko na. Oh, di ba? Buksan ko na ang galing sa Beautykoh. Titingnan natin mamaya mga kakampuan kung ano itong laman ang galing sa Beautykoh, okay? Ayan, ayan, ayan. Ayan. Balot na balot siya mga kakampuan. Okay, ang nagde-deliver ito sa akin ay Ninja Jan. Okay? Ayan. Okay. Ayan. Of course, Ninja Van ang sa akin. From sender, get offer to Roy Molanda. Okay? Now, let's see. This is 70% discount. Okay? 70% discount. Dimmable 26 cm LED selfie ring light studio with phone holder and tripod. Okay, diba? Kompleto na sa pagbablog mga kakampuan. Pagbablog mga kakampuan. Ayan, ayan, ayan. Ginupit-kupit ko na. Galing sa Ninja. Okay. Ayan, ayan, ayan. Ayan mga kakampuan. Okay. Ayan siya. Una ay yung kanyang, it is a set. Cost 1,580. Okay. Tingnan natin kakampuan. Okay, ang first is yung tripod. Ayan. Tingnan natin ang laman ng tripod. Ayan. Ay, perfect siya. Okay. Ito ay tripod stand. Ay, bonggang-bongga mga kakampuan. Take a look. Ayan. Bongga siya. Ayan, mga kakampuan, bonggang-bongga siya talaga. Perfect na perfect. Ayan. O, di ba kakampuan? Ayan, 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 ayan. Ayan na yung tripod. Ayan. Ilagay ko dito. Ayan. O. Ayan ang tripod. O. Ito ang kanyang tripod. Ayan, ayan, ayan. Perfect siya. Tripod niya ito. And then, may adjustable here. Ayan, pwede siya pataas. Ayan, pataasin natin. Okay, pwede rin natin pababain. Ayan. O, diba? Perfect siya, kakampuan. Okay? Now, after that, of course, mayroon ditong ring. O, titingnan natin, kakampuan. Okay? Habang ginugupit ko ito. Okay. Ayan. Let's see. Ayan. Ayan, ring na yan ito.
Ring, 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 ring. O, buksan natin. Yan. Bubuksan natin kung ano ang laman ng ring na ito. Kung logi ba ako o hindi. Okay. Now, buksan ko na. Ba't bago yan? Mag-alcohol muna ako. Okay. O, buksan ko na ang ring. Kung ito ay gagana o hindi, ay perfect siya, kakampong. Okay, yung ring. Saan ko ito ilalagay yung ring? Okay, titingnan natin. Ayan. Ay, perfect siya. Okay. Saan ko ito ilagay? Dito. Okay, wait lang. Parang hindi ko ito alam. Ayan, ito ang lagayan ng ring. Ayan. Ay! Lagayan ito ng ring kung paano i-ano ito, dismantle. Okay. Ayan. Ayan, lagayan ng ring. And of course, this one. Okay, ayan na, ayan na. Ayan, di ba, mga kakampuan. And of course, here, ilagay ko na. Ilagay ko na. Parang may studio na ako nito. O, diba? Ayan. Ayan na. Okay. And then, of course, here, the cellphone holder. Ayan. Okay. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ilagay na natin dito. Ayan. Yung cellphone holder. Ayan. Ayan, di ba? Ang cellphone holder. Ayan, ilagay ko na yung cellphone holder. Okay, okay. Let's see mamaya mga kakampuan. Okay? I-try na natin i-light ito. Of course, by using this one, isaksak ko siya. Okay? I-on na natin. Ayan.
effect na siya, di ba mga kakampon? Okay, take a look. Ang aking beauty, ayan. Okay, that's the result. Okay, take a look mga kakampon, di ba? Maganda. At mga kakampon, iba't ibang style, ayan. May blue, may medyong pula, ayan. At ito effect, o di ba? Iba't ibang kulay, ayan. O, di ba? Pwede na natin dagdagan ng kulay. Ayan, di ba? Iba-iba ang blue, ay light niya. Ayan. Ayan, di ba? Thank you so much. Ayan, nagmamaganda. Ayan. Ayan. Maganda na ang lightings ng aking vlog. Okay, thank you so much. Yan, di ba? Maganda na. Okay, thank you so much, Beautykoh, for this light. Take a look, di ba? Masa ano na siya, malinaw na siya. Okay, malinaw na, di ba? Makikita na ang bonggang-bongga kong mga pictures, mga mukha. Okay, thank you so much. Okay, Beautykoh, di ba? Perfect siya. Okay, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, you are going to click subscribe. And sa mga nag-subscribe na, maraming salamat mga kakampuan. O, di ba? Maraming salamat mga kakampuan. O, di ba? And thank you for always supporting my YouTube channel. Roy Molanda, ang iyong kakampuan na palaging nagmamahal at nagmamaganda. Walang iba kundi si Roy Molanda. Are you alright? Yes, alright. Bye. I love you all. Okay. Thank you.